Yes, hello guys. Ngayong araw na to ay araw ng mga ina or Mother's Day. So try po natin pumunta sa bayan. Tingnan natin kung may tinda silang, may naka-open na nagtitinda ng flowers. Bibigyan natin si May. Ano naman ma-surprise kahit pa paano. Kahit may topak, okay lang, bigyan pa rin natin ng flowers. Punta na ako sa bayan, driving. So ayan, nakapark na po tayo dito sa may doon tayo pwedeng bumili. Tingnan natin kung may nakabukas. Nakapark na po tayo at try natin bumili ng bulaklak para ibigay natin kay May. Okay, baba tayo. Mag-suot muna ako ng upper ko. Then baba tayo. Habang hinihintay natin yung ginawa nila, pagawa ko ng bago. So yung naka-display, nalalanta na yung bulaklak. Pagawa tayo ng pure pink. Lalakad tayo. Pupunta tayo sa bilihan ng bulaklak. Hindi tayo ng bulaklak lang patay. Huwag yung manot sabsabong. Huwag yung manot sabsabong. Pang natay. Joke lang. Mukhang patay. Ganon. Napilyot. Pili daw tayo. Dami dito. Pili daw tayo. Tignan mo yung kuwan, mas malaki. Magkano? Magkano yung ganyan, yung mga ganito? Yan, sir. 400 na lang, sir. 400? Tingnan nga natin kung magkano yung pera natin. Ano yun? Cash. Yung pera ko 800 lang. The sunflower na. Pang ubing, pang bala. Ang uning nga bakot. Ayan, guys. Sakit pa. Oo. Dito tayo sa ano. Post ko man dato eh. Tama natin ako. Kumitak sa bale. Omot. Saan natin mayat manang? 500 datoy. Ito. 400. 400. Ano ba mas masarap? Ano ba mas masarap? Yan na lang, sir. Ha? Yan na. Ito. Gilocano ta ha. Datoy. Puno datoy. Datoy. Ay datoy na eh. Yellow. Pang bakit datoy ha. Mabali nagparamit ti baro? Malaylay mo dagitan na. Palasang, sir. Aterda. Ti paramit ti balasang. Gagawa ka, sir. Naubusan daw sila ng mga dahon-dahon. Kuha na lang kaya ako dahon ng mulunggay. Ayan ginagawa nila. Layo ng mga rutical manang. Stick pink. Ay red. Red nga, rose. Layo na muna okay lang na ba? Okay lang daw po yun. Paano nalilinis kibo yan? Mga kalat-kalat. Basta napintas ha. Napintas yung bakot ko. Maday delikado. Cesarian. Ay, kananak na pesos. 1 year old. And 3 months pala din ako. Dito kami sa tapat ng Save More. San Fernando, La Union. Dami oh. Pero dito na lang ako sa una.
Para hindi na ako mapagod. Kasi maganda yung pink na bag ni ate. Ayan guys, nakabili na ako ng bulaklak. Ayan. So hindi na kami kakain ngayon. Kasi yung pambili ko ng pagkain, binili ko na ng bulaklak. Diyan ka muna. Alright. Uwi na tayo. Binilan ko rin si Isang para matuwa naman siya kasi hindi nakakauwi. Yung yaya ng mga anak ko. Ayun na siya. Mura lang dito. Nasa $700 lang yung malaki. Kasi yung maliit 100. Kaya mag-drive muna ako. Uwi. Mamaya ulit. Bye. Na po ako sa bahay. Unang sasalubong sa akin si Marek. Alcoholan niya yung kamay ko. Tapos bigyan natin mamaya yung mga bulaklak. Bigyan natin yung reaction nila. Alcohol! Ang galing ah! Other one. Nice. Foot. Another one. Nice. Come here, come here. Come here. Come. Ito natin. Ibigay natin kay Marek. Come here. Come here. We give to Tita Isang. Give to Tita Isang. Don't go. Go inside. You go inside. Come. Come here. Ito yung kay Mama. Thank you, Kuya. Wow! Yan ang ulam natin. Ano ba yan? Di ba? Thank you. Kiss. Anong kiss? Bawal kiss? Ina. Sige na. Binigay mo kay Tita Isang. Where's Tita Isang? Yung kay Tita Isang. Ibigay mo? Ang lamig. Kiss daw kami. Thank you. Magpakulo na kayo. Tapos gulayin natin to ha. Wow! Hindi ba alam na dahil sa mga bulaklak niyo eh. Wala akong pera, patangin.